What's up mga katabs? Yun. Okay. Tignan natin. Maulan guys, so sama yung prediction ng Pag-asa na medyo masama ang panahon. Guys, may nag-iitlog daw dito kaya tinignan namin. Mag-ingat na rin at Diyos ko baka may snakey. Yan po, apat. So hayaan ko na lang po muna para matapos niyo po ang pag-iitlog. Hindi ko na po muna gagalawin. Dito po yun sa veranda namin. Lilinisin ko nga ngayon dito. Kaso may itlog pala. Paano sa ilalim? Yun. May 4 na itlog tayo nakita. 2 po kasi inahin natin na active na nag-iitlog. Tapos, init guys, so kanina umuulan. Para balik po muna tayo. Loob. Uy, good guys. Good morning. Rabos day po kami ngayon sa kinder. Ay na naman po si Elsa. Hi Elsa. Siyempre classmate po kami kaya magkikita po kami lagi. Ayan. Yan, buwan-buwan po namin ito ginagawa pag Baba na muna anak ko. every grade ginagawa po ito, required po. Simula pa kanina anak ko. Guys. Kamay na natin at ang talim ng natin itak. Lima. May kanina pa kayo nandito. Tapos naalala ko nga, nag-chat si Kay. Hindi daw siya makarabos. Sabi ko lang may rabos pala kami ngayon. Bakit daw hindi? Ay, nakalimutan ko yung reason niya. Mamaya basahin ko. Tema ko. Yan. Kim. Ay, Kim. Kim. Para kang si Ray, daspan din. Ano? Naman damit. Ano kinain yan? Lagi lang yung... Chucky? Agatos. Hi! Nagtitiktok ka na rin? Hindi man, mahihain talagang bata pag nausap ng ibang tao, Ganyan din si Reed. Kahapon na, hirap ako Inabot na po ng init, guys, oh. Ayan, nasa Gedli na. Chocolate ang mata. Kulot! Wala. No harsh lang. Chill na pag Anong hinawa ng kamay? Ha? Diyan, meron dyan. Come over! Dapat pala nakalako bonnet. Yung init na lang. Kulit, ang cute. Dito sa gitna. Tapos ginig ka dyan, kuryente pala yan. Wow, tapos may light pala. Go, girl! Fierce baga magdaspan. Saan nga nakakita ng ganyan magdaspan, oh? Rumarampa. Kim. Dito ko sana lilong. Pogi! Sige na! Dinitay na siya ng anak niya, oh. Yan dami nakakaway at taray. Aya! Pala yun? Depende yan sa tao. Nauna na sa akin. Lahat naman may sasabi kahit anong gawin mo. Mabait ako sa babae sa akin. Yeah. Pag ayaw sa akin, ayaw ko din sa kanya. That's right. Wala kang gusto yung tao naman sa'yo. Eh, mo, bilip ko din. Yeah! Awa. May nagmamahal ba? Ganda naman ng bulaklak nito. Puti. Ano ba ganyan? Gamot ba ganyan sa Ito? Sa hika. Paano? Tawa-tawa. Hindi to tawa-tawa, iba. Iba to. Yan ba yung tawa-tawa? Hindi, iba to. Ganito ang tawa-tawa. Ayan, yan yung tawa-tawa. Muli na naman. Tapos itong pinakita ko yung iba to. Parang tawa-tawa kasi. Parang ha-ha-ha, ganun. Iyak pala yan. Cry-cry po ito. Itong Mali yan. Iyak-iyak pala yan. mali-mali. Tignan niyo guys. Upo na naman siya guys. Ang init kasi. Uy, ang anak ko naman.
Ang anak mo naiinitan. Sige lang, chillan tayo. Naubos na natin ang morsiko. Naubos yun na pala. Malinis naman yung likod. Ito kami guys. Tara, pasok po kami sa room muna. Let's go. Guys, tapos na sila. Almost tapos sila pagdating ko. Iniipon na lang, kunin ko na lang to tapos ipadakot na lang po pala mamaya. Tapos pa init na po kasi. Mga morsiko. School, pa tayo dun. Ay, sandali. Sandali. Nakuha ako ng saging sa motor. Kain si Tyrone. Yung saging guys, oh. Dalang ko lang po sa Tyrone na saging. Si biscuit lang pabaon niya. Ang tambay dito guys, sa kantin. Ayun child pudding. Ang sako malagkit? Sako malagkit. Labahin! Ay! Sako malagkit daw eh. Malagkit na sako. I-washing mo lang, i-washing yan. Kuya. Ano ulam ni Elsa? Pansit canton. Kuya yan. Ang sarap yan. Kuya. Kain. Ulam namin kahapon, ganyan din. Ay, lang yung Pansit canton. madadaling lutuin eh. Lalo na pag late na. Kaya binaraon ko. Guys, ito yung kantin ng school guys, oh. Baka naman may mga gandang loob dyan na mag-sponsor pa. Ayos natin to. Puti pa ito, maganda. Guys, samahan nyo kami punta kami sa daycare. Feeding nila. Kunin mo yung feeding nila. Punta kami sa daycare, guys. Bahay kubo kahit munti. Sayang yung bahay. Ate Mila. Tabi po kami. May dadaan. Ang ganda po ng papaya talaga dito. Nakakatuwa ang laki oh. Daycare. Ah, dito pala si Margel. How are you doing? Sa bahay. Kundi, nagtitinda yun doon sa labas, mamaya. Ayan, daycare. Ang cute. Gala kayo. Dito sa bukid, magsasawa ka sa view. Yan po guys. Nagfi-feeding po yung daycare. Ganda pong project na yan, feeding. Tapos dito po, tapos na po yung rabos, kaya uwian na ho. Uwian na. Hello. Oh, may mga baril ba? Maya. Yung mga King and Queen of Hearts. Hindi pala to gate. Parang binigay lang po ata ang gate na to sa school. Madaming people. Mga katabs. Nagsampay po ako ng labang ko kapon. Tignan nyo naman yung panahon. Bigla pong kumilimlim. Pero dito, pero hindi naman pa siguro siya. Daan-daan lang. Tara, mag-update doon ng atin ng buhay bukid today. Dito tayo, update. Tignan nyo po yung saging natin guys. Oh. Ano na siya. Laki-laki na po siya. Hindi ko na po nabilang kung ilang weeks na nakalipas. Ngayon po, mangunguha po ako ng talbos at sasabawan daw po namin para sa aming pasyente. Ayan, may kahit paano may mga okra-okra pa man po tayong makukuha sa ating sabawang gulay. Hindi na po natin kailangan bumili pa sa atin. Ay guys, tignan nyo po yung bayabas ko guys. Oh, malalaki na siya guys. Oh. Guwapol po ito guys. Malalaking variety. Meron pa po dito. 3 plat. Tapos ito. Yo.
Abangan po natin yung pag-replanting po niyan. Dito pa tayo, daan po tayo ng talbos ng kamote. Ayun, may fruit eater po, oh. Saan nyo yan? Kailangan na pang spray tayo dito. Nakita ko to dito sa... Kita ko po sa ibang vlogger. May in-spray po sila sa bote ng 1.5 or something. Tapos kusa po didikit yung mga ganyan para hindi po ubusin yung bunga ng... Ano natin? Bunga ng tanim. Wait, update natin sa... Ay! Tignan nyo guys, nangyari. Ano po ito? Atis po ito. Oh, atis. Ayan po atis, oh. Yan, oh. Atis po yan. Amuyin ko po. Atis nga siya. Kinakain na po siya. Ang dami kasi dito sa may aratilis na mga ano, caterpillar. Tingnan niyo ho, ang dahon. Puro mga butas-butas. Hala. Delikat. Kaya pala yung petsaya natin hindi dumadami. Dahil dito. May nakita po ako dito last cocoon po. Tingnan natin ito guys. Ito yata yung mga ano dito eh. Tatagot o ba? Pa nagkukulot. Yun nga guys, mga ano, igad ang tumitira. Anyways, yung ating kamote. Hindi ko pa tatalbosan yan para mabilis pong maglaman. Naglalaman po yan kulay orange. Doon po tayo kukuha sa kabila ng ating talbos na kamote. Meron po tayo sariling tanim dito. Yan. Pwede. Let's go. Ayun guys, nakakuha na ako ng talbos. Tapos po, kuha pa ako ng malunggay. Para healthy. Para po to sa may cancer naming patient. Healthy eating po. Let's go! Guys, masundo po kami sa pamangkin namin ng Sigian sa agropasyon. Tara, tamahan niyo po kami. Hi, Risha. Hi. Nakasalangit, guys! Magkala pa kami ni Tyrone. Ay, kanin. Ano pala puso? Di ba clouds na yan po ang gaganda? Ang gaganda ng clouds dito. Oh, mataas! Tayo. Ang pangit ng daan dito. Bakit naman? Dakirot ay madumi. Oo, ang lalim, guys. Hindi yan malalim pa. Lalim, guys. Malapit na po kami. May hamsan. May hams? Ay, ang hams. Ay, magkit na po. May kalapati sa gitna. Guys, excuse! Uy, guys! Ano na ito ay? Parang kalapati yun ni Kuya Nunoy. Fish pond. Turok mo na. Yan! Hindi ko po makita si Ito ng cellphone at mainit. Silang ang cellphone. Silang ang cellphone, guys. Pigland. Ay, Pigland. Yung jungle na yan. Siguro guys, mga ilang minutes ba tayo? 5 minutes lang. First time lang sa cellphone nag-vlog. First time lang naka-vlog sa cellphone. So guys, sundo na namin. Yun, let's go. Uwi na tayo. Gusto ko po magsundo sa aking pamangkin. Naghatid po ako ng baon ni Casey. Wala po siyang dala. Tubig niya po. Hindi niya po dala. May birthday po ata sa grade 1. Let's go guys. Uwi na po tayo at magluluto po tayong lumpia. Ayan, hindi naman po magulo, diba? Tama lang. Birthday kasi ni Mother today, kaya magulo ang aming mesa. Preparation. Konting gathering po. And Pwede yun, kaya nga nagkakaroon ng banding. Pwede yun yung Zero Junior. yes, Jiro Junior. Ay, Peter Junior. Mama, happy birthday. Junior ka na po, Junior pa uli. Junior yan. Happy birthday.
Ang kisin, sabi ka kay Jiro. Yan. Ay, sige, Lomi. So, wait ah. Hoy, Jiro, ikalma mo. Amanong mismo. Guys, birthday ni Lola ni Reed. Umiyak po. Ito po sa mga ano kasama sa bahay. Hi! You have to wait for the others. Naiwan ako, ma. Do you want more spaghetti? Wala ba yung ano? Para sa Ang ganda ng ating ano, background. Dito na lang tayo, Reed. Ate, papunta na.